Paano mapasarap ang gagawing kape sa coffee maker? Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng ADESA. Mapahot or iced coffee, hindi mo ito ma-enjoy kung ang lasa naman ay hindi quality. Kaya para mapasarap ang kapeng ititimpla, sundan mo lamang ito para sure na craving satisfied ka. Una, gumamit ng dekalidad na coffee beans. Gamitin mo ang Arabica beans kung gusto mo ng smooth na flavor at Robusta beans naman para sa mas matapang na lasa. Ikalawa, balansihin mo ang dami ng tubig at kape. Ikatlo, bago mag-brew, i-preheat mo ang coffee maker dahil makatutulong ito para maging consistent ang temperatura. Ikaapat, subukan mo ang iba't ibang brewing time para makuha mo ang perfect na lasa. At ikalima, huwag hayaan ang kape na magtagal dahil posible nang maging mapait ito. At para mapanatiling mainit ang kape, ilagay mo na lang ito sa thermos kung hindi mo naman ito mauubos. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself! One day, isang araw, masayang naglalaba si Snowy. Ilang kusot lang, pagod na at luging-lugi. Samantala, si Witch Morgana, parang may hidden agenda. Si Witch Morgana, here to save the day pala. Just a quick tap on her phone, so fast! Washing machine ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni ADESA. Installment approve bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa ADESA installment, kaya-kaya.